Taramdan, ang Kalibungan, usa nga programa maghahatag iyo yung kasayuran, may tungod ang mga serbisyo o aktibidade sa DNR, ang Department of Environment and Natural Resources Harion 8. Taramdan, ang Kalibungan, magpapahayag ang mga hibagruanan o mga pangasoy ang mga hintutungdan, kabahin ang pagbaguhan aton klima o climate change. Taramdan, ang Kalibungan. DNR, Balita, Kalibungan. Mopay nga aga mga kasangkayan, aton Balita, Kalibungan. Kumo pag-obserba ran International Day for Biological Diversity ang Community Environment and Natural Resources Office or CENRO Hanpalo naghimon usang forum para hanira mga empleyado ngan ginimbita liwat ang pirang mga barangay officials sa barangay Baras ngan kandahog kun diin nahimumutang ang opisina han CENRO Palo. Nagpatapod naman ang Municipal Environment and Natural Resources Officer o MENRO han LGU Palo kaupod an nakadto nga mga barangay opisyalis nga hugot nga makikipagsumpayan ha DNR para ha pagproteher han aton biodiversity ngan ang pagsurapo han mga tarhog hini sugad han na pagkalat hin na mga basura ha aton kalibungan. Naging pamahayag naman ni Forester Crisostomo Padeo, an OIC CNR officer han Centro Palo, nga importante nga maarmasan ang mga empleyado hin igo nga hibaro kabahin ng biodiversity kay dako ang papel nira para maipasaro liwat ini ha pinakaluag nga maabot. Naging mga topic ng impasaro amo ang kabahin ang Philippine Biodiversity, Wildlife Resources Conservation and Protection Act o ang Republic Act 9147, Flora and Fauna Species in Region 8 ngan ang Climate Change Adaptation. Maabot sa gagatos nga mga bakhaw in itanom habaybayon han barangay Malibago, Babatngon han naglabay nga Lunes, Mayo 24, 2021 nga ginpartisiparan han Environment and Natural Resources or ENR ambassadors at tikang ha Junior JCs, Letean ngan tikang ha Philippine National Police. Kadungan han pananom, amuan na pagtirok hin ng mga basura, tikang kundi nakatirok hira hin na 7 ka sako nga mga basura nga kaurugan tikang ha plastic na himo. Dako naman ang pasasalamat han na molupyohan barangay Malibago hagin hatag nga panahon han ENR ambassadors, Philippine National Police ngan han DNR ha pagpananom han irabaybayon ngan han na pagbulig paglimpyo. Padayon naman niya ginayat ni ENR Ambassador Justin Andre Beltran Mataro ang mga kabatanunan nga maging responsable nga aktibo para pag-atiman han aton kalibungan. Ini nga kuan mangrove, dako it nahibubulig din hiha kuan amon na barangay Malibago. Kay usa, kuan na ito hiya panagang hambalod. Then, itong mga isda, adagyap ito hiyaranan mumunay. Sa amo ito nga, dako gud itamon kuan hini nga pagpasalamat nga nakapagpatanom na liwat didi. Naghimo ito na hinkuan dinhi, hin ordinansa. Nga diri ito hiya pwede pag pamudlon. So amo ito yan, naging kukuang ko dito namon, binabantayan. So pinpapanginano, kung halimbawa may adamay magpulo dida, so amon ginpapatawag ito hiya. Binulan ito amon din ipinta kasi, nagkukustal clean up kami nganhin ha kuan, upland nga paglimpyo. So amo ito amon din gintatrabaho. Of course, we youth started to initiate this mangrove tree planting in order to not only to give back to the month of the ocean, but as well to help the environment as well. So with this message, we would like to ask the youth as well to start initiative, may it be locally or the smallest way to contribute to the environment. Kasumpay nga sumat, masubra 700 nga mga seedlings hin na mga bakhaw ng talisay ang nagintanom hin na maabot 180 nga mga participants hausang tree planting and coastal cleanup nga aktibidad
nga ginapangunahan han Senro Palo, Barangay Malibago, ngan San Isidro, han nabungtuhan Babatngon. Panlimpyo nga ginhimo, nakatirok hini 53 ka sako, hini mga basura ang kadamaan mga plastik, habaybayon, han naduha nga barangay. Mensahe ni Forester Crisostomo Badeo, CNR Officer han Senro Palo, nagpahinumdum niya nga timang noon ang mga gintanom nga na imintenar ang nakalimpyohan na lugar para makabenepisyo ang komunidad hini. Kailangan nato may mga plano basin siyensya. Diri ni pwede nga patakalad aton mga pagbubuhaton dapat ipinaagi ko ni nakit. Siring ko pa nga pag-estudyo ano ang pinakamaupay pagmaneho mga estratehiya para epektibo naton makapot ang malimpyo nga aton kadagatan. Amo ito nga kailan pinaka-importante nga magburoblik kita pinaagi ni nga aton simple nga pagselebrar hiniya nga bulan ng Mayo ang month of ocean pinagihin pagtanom in mga mangrove species nga magkadang coastal cleanup. Ginhimo ang aktibidad kasumpay ang pagselebrar han bulan han Mayo como Month of the Ocean ngan pag-obserbar liwat han International Day for Biological Diversity. Ngan pangatapusan may dagita pahibaro ang Provincial Environment and Natural Resources Office Samar o Penro Samar kaupod ang Protected Area Management Office ang PAMO nag-iimbita ang mga interesadong mag-apply para maging kaapi ang Protected Area Management Board or PAMB ang Samar Island Natural Park or SINP. Ang pwede mag-apply amo ang mga non-government organizations or NGOs o people's organizations o POs ngan tikang pribado nga sektor. Para ang kumpleto nga listahan na kwalipikadong aplikante ngan na mga ginkikinahanglan nga mga papeles kumadtula opisina han Penro Samar hangkat Balogan City o dingani ngadto PAMO paranas ngan pwede gihapon nira at tumawag ang numero ihap 55 251 6220 o naton 55-251-6220. Ang deadline na paghatag ang irang mga application forms amo ang Hunyo 1, 2021. Para sa Balita Kalibungan, Chito Morante. Iyo palahing batian ang DENR Balita Kalibungan. Good morning everyone. Welcome atong Taramdan han Kalibungan. Papadang tayo pinagin mo pa yung kabruton and the Department of Environment and Natural Resources. Pinagi ang atong Regional Executive Director Tirso Parian Jr. Sudan paghapon, Assistant Regional Director for Management Services Dr. Art Salazar. Assistant Regional Director for Technical Services Forester Jose Elmers Bascos. And sugat paghapon ang Regional Strategic Communications and Initiatives Group panlimbasong gihapon nga minamanguluhan ni Ms. Maita Reyna Gomez Ukang. Iyang mga kupod opisina ay Ma'am Rowena, Ma'am Bona, Ma'am Perlis, Ma'am Hedy, Ma'am Hazel, Sir Johan, Sir Ogie, and Sir Saide. My name is Chito Morante. Ngan ang adlaw aton Taramdan ang Kalibungan aton pagirostoryahan ang kabahin ang International Day of Biological Diversity. We're part of the solution. Nga kundiin, ang aton ikataymang raw, amo ang OIC Chief and the Conservation and Development Division and the Department of Environment and Natural Resources in Region 8, pinagihan na aton maanyag kay Ma'am Marisa Nuevo Solite. Good morning, Ma'am Marisa. Good morning, Sir Chito. Good morning, aton mamarating and magkirita. Okay. Anyway, madiretso kita ng aton pamakyana, no? Because we do have a lot of things to know in aton conversation. Ano ini nga aton ginobserbar nga International Day for Biological Diversity or IDBD, no? Nga ano ang importansya ni Ma'am Marisa? Ini nga aton IDBD, for short, ito International Day for Biological Diversity. Ang United Nations nag-proclaim every May 22 as International Day for Biological Diversity in order to raise awareness sa aton mga publiko
nga an aton mga issues on biodiversity kay left out na, so dapat naton matutukan gihap matagan yung pansin. So amo ini nga gin-proclaim an May 22 as IDBD. I see, okay. Anyway, kung masa rin kita biological diversity, mga ano ini, Ma'am Marisa? Per definition han aton Convention on Biological Diversity, may kita sinisiring nga CBD, Convention on Biological Diversity. This is an international agreement wherein the Philippines is a member country. So di dahini CBD may dahira definition han anuan biodiversity. Sinisiring nga ang biodiversity is the variability among living organisms from any sources, including the complexities nga kung diin part hira. So, an interrelationship with the living and the non-living and the habitat. Amo ko sinisiring nga biodiversity. Okay, now, basara mga datos ngan aton mga naobserbahan Ma'am Marisa, ano ang mga tarhog nga ginkakatubang na aton biological diversity ngan ano ang mga trend nga nakikita? Okay. In terms sa mga tarhugan, mga threats na aton biodiversity, damo ito ang ginaatubangan aton mga biodiversity yan ang mga threats, and one of which is pollution. To name a few, may pollution kita, may deforestation, may climate change, the introduction of invasive alien species, and the loss of the habitat, which is a consequence to deforestation. Kay kung waray nan aton mga habitat, magtitikawara man gud aton mga biodiversity resources. So, an aton biodiversity trends in haamon division, may da usa ka section nga nagdi-deal on more on protected areas, protected area management and biodiversity conservation section. More on protected areas, nagkakandakiran biodiversity monitoring system activities wherein ang trend han mga biodiversity resources within that protected areas nakikit-an kung increasing or decreasing. Based on ato mga data, masisiringgad naton nga may da na-increase, may da na-decrease. Though ang pagkanda kini is semi-annually, so nakakaduha lang us ka tuig, may ada na-increase, may dalat na-decrease. But in general, when it comes to the Philippine data and aton na country, especially in terms of the forest cover, there is a great decline han aton forest cover. So an aton forest cover from in 1960 from 12 million naton hectares, currently we only have 5.7 million hectares, and that is just for the forest cover. I see. Okay. Now, Ma'am Marisa, nasa rin nga, kung may nakikita kita nga mga problema, aton na biodiversity, mag-aato bang liwatin problema ang katawhan? Okay. Ano nga mga pamaagi makikita nga may tatabo ini, Ma'am Marisa? Okay. May da kita sinisiring nga, may da kanta ni Vanessa Williams nga ni and Colors of the Wind, nga nasiring ito ang usa ka line, and we are all connected to each other in a circle, in a hoop that never ends. That means nga each one in the planet Earth is interconnected with each other. So whatever nga nanabulitan usa, affected ang usa. Okay, so ini nga aton biodiversity kun may adagin hihimo didtuhan aton usa nga habitat. Siga, as what I have mentioned earlier, and one of the causes and ating biodiversity loss and biodiversity decline is the deforestation. Kung affected na nira habitat, pagtitikawara hera, so affected na natin resources liwat. So, ang atong katawhan naman, nga na benefit han aton biodiversity, affected also. So, kay kung ano man ang nabudid, anong bubuhat dito, affected man gyud ang tao. Kay kita ang beneficiaries. Okay. Well, anyway, nagpipinamati ka mo han aton na Taramdan ng Kalibungan on Facebook nga kundi ang ginirestoryahan naton ang kabahin han International Day of Biological Diversity were part of the solution nga kundi na naton ka istorya kay mangraw naton an OIC Chief han the Conservation and Development Division and the Department of Environment and Natural Resources in the person of Madam Marisa Nuevo Solita. We'll be right back, just right after this.
May mga bundok na malawak ang kagubatan, natirahan na maraming uri ng hayop. Dahil sa likas na ganda, magandang tanawin at pasyalan nito. Nagkakaroon ng hanap buhay ang mamamayang nakatira sa paligid nito. Kainan, tindahan, tirahan, at kung ano-ano pang mga negosyo. Mahalaga na manatiling maayos ang bundok at kagubatan. Kung ito ay masira at mawalan ng likas na ganda, paano na ang kanilang kabuhayan? Paano na ang ating pasyalan? Kung wala yun, wala nito. Bawat uri ng buhay ay mahalaga para sa isa't isa. Maaaring isipin na ang isang uri ng ibon ay pwedeng wala sa likas na tirahan nito. Subalit, kung wala ang ibong ito, dadami ang pesting kinakain nito. Pesting pagkain naman ay palay, lubos na sumisira sa taniman. Pagkalugi sa hanapbuhay ng magsasaka, dulot din ay kakulangan ng bigas sa mga palengke. Kaya kung wala ang ibong ito, paano na ang kabuhayan nila? Paano na ang bigas natin? Kung wala yun, wala nito. Sa mga corals nangingitlog ang iba't ibang isda. Mga bagong isda ay nabubuhay at naninirahan hanggang ganap na lumakas. Sa malinis na karagatan, sila ay lalaki. Mangingisda ay may mga ani sa tamang panahon. Mga isdang aabot sa ating palengke upang tayo ay may isda sa ating hapagkainan. Kung mga corals ay nasisira dahil sa ating mga gawain, paano na ang hanapbuhay nila? Paano na ang isdang pagkain natin? Kung wala yun, wala nito. Taramdan, ang Kalibungan. Okay, we're back for good right here aton Taramdan ng Kalibungan on Facebook nga kundiin aton ginihiramang rawan ang Kapalpihan International Day of Biological Diversity. We're part of the solution. Nga kundiin ang aton na bisita amo ang OIC Chief and Conservation and Development Division and a Department of Environment and Natural Resources in Region 8 in the person of Madam Marisa Nuevo Solite. Okay, Ma'am Marisa, as we continue with our conversation, ginkikita liwat nga aton biodiversity amo ang mga pundasyon, no? Paggabutho nga na pag-uswag han usang civilization. Okay. Now, ano ang importante nga papel han biodiversity din? Because an aton biodiversity, natikang atong biodiversity ang aton kinabuhi because our biodiversity resources are the source of our basic needs, the very basic needs, the food, shelter, clothing, medicine. Amo nga tatawag itong at the foundation aadaan aton biodiversity. Hira kung nagtitikang. We all depend on them. So kung waray ang aton biodiversity, I think waray din kinabuhi habang kalibutan. Sabagay. Anyway, for this year, Ma'am Marisa, ano ang temahan aton pag-obserbar han IDBD, no? Ngan ano ang mensahe nga gusto taganin doon ini? And then another thing, may ba ini connection temahan nag-agi nga tuig? And I should say, is there any relation hini nga duduha kung may naman? Okay. An aton yan na theme for this year 2021 and aton theme and aton IDBD is we are part of the solution. Last year, an aton theme was the solutions are in nature. So the theme for today is a continuation, actually, and continuation han aton last year nga nasiring ang solution han aton mga problema, especially on the sustainable development challenges that we are facing right now. Nga tikang iton didtohan last year nga theme, susumpayan naton hangkaran niya na kay we are part of nature and we are part of the solution. Yeah, that's right. Okay. Anyway, may nakita siya ng mga human activities, ano? So, ano man mga human activities nga nagbubutang peligro han aton na biodiversity, nga ano man liwat ang mga ginihimo han Department of Environment and Natural Resources para masurapo naton ini, Ma'am Marisa. Okay. Ang mga human activities, as I have mentioned earlier, ang aton causes and biodiversity loss, ang aton mga decline and aton biodiversity resources, kung ano ang threats, ano ang mga hulga, if we can analyze it, mostly if not all, are human-made activities. So, ini aton mga pollution, ang aton mga climate change, illegal wildlife trade na nadudugangan manggudin hira tungod han ginihimo ang tawo. So, aton part ng DENR,
we are implementing projects and programs nga geared towards biodiversity conservation. Mostly all of our programs, especially among division, are geared towards biodiversity conservation. We are having the never-ending SEPA activities. Nagkakanda kami AEC, in the local communities, in the schools nga ni, nakatugip kami pagbisita. May da kami ginihimo ng mga forum, mga fora, meetings, lectures, kung gina-request kami, kung amon liwat programs, nagkakaada kami mga learning events geared towards biodiversity conservation. I see. Anyway, you are watching Taramdan Kalibungan Facebook. Ngan ini ginirostoryahan nato ng kabahin na International Day of Biological Diversity. We're part of the solution with OIC Chief and Conservation and Development Division and the Department of Environment and Natural Resources in the person of Madam Marisa Nuevo Solite. We'll let you know further what diversity is just right after this. May mga bundok na malawak ang kagubatan na tirahan ng maraming uri ng hayop. Dahil sa likas na ganda, magandang tanawin at pasyalan nito, nagkakaroon ng hanapbuhay ang mamamayang nakatira sa paligid nito. Kainan, tindahan, tirahan at kung ano-ano pang mga negosyo. Mahalaga na manatiling maayos ang bundok at kagubatan. Kung ito ay masira at mawalan ng likas na ganda, paano na ang kanilang kabuhayan? Paano na ang ating pasyalan? Kung wala yun, wala nito. Bawat uri ng buhay ay mahalaga para sa isa't isa. Maaaring isipin na ang isang uri ng ibon ay pwedeng wala sa likas na tirahan nito. Subalit, kung wala ang ibong ito, dadami ang pesting kinakain nito. Pesting pagkain naman ay palay, lubos na sumisira sa taniman. Pagkalugi sa hanapbuhay ng magsasaka, dulot din ay kakulangan ng bigas sa mga palengke. Kaya kung wala ang ibong ito, paano na ang kabuhayan nila? Paano na ang bigas natin? Kung wala yun, wala nito. Sa mga corals nangingitlog ang iba't ibang isda. Mga bagong isda ay nabubuhay at naninirahan hanggang ganap na lumakas. Sa malinis na karagatan, sila ay lalaki. Mangingisda ay may mga ani sa tamang panahon. Mga isdang aabot sa ating palengke upang tayo ay may isda sa ating hapagkainan. Kung mga corals ay nasisira dahil sa ating mga gawain, paano na ang hanapbuhay nila? Paano na ang isdang pagkain natin? Kung wala yun, wala nito. Taramdan ang Kalibungan. We're back for good, gentlemen and ladies. Dito natin taramdahan ang Kalibungan. Pinagi ang Department of Environment and Natural Resources. Minamanguluhan ang aton Regional Executive Director, Tirso Pariangan Jr. Sugat mangyapon ang aton Assistant Regional Director for Management Services, Dr. Art Salazar, and Assistant Regional Director for Technical Services, Forester Jose Elmer Bascos. And siyempre, ang panlimbasog gyapon, ang Regional Strategic Communication and Initiatives Group on RC with the Chief, Ms. Maita Reyna Gomez Sukdang. Okay, as what I've been saying earlier, that we have to know further what diversity really is. Okay, Ma'am Marisa, para naman mga katauhan, ano ba dapat ang ira kinahanglan masantop nga maintindihan no kabahinhan biodiversity? Ang importante gud nga ira dapat masasantop hayra kalugaringon. Kinahanglan nira muni-muni gud hayra system is the importance of our biodiversity. Kundiin adagod an aton kinabuhi nagtitikang kay kun waray hinhira, siring ko pa kanina, do we think may da kinabuhi nga mabutho din niya kalibutan because our biodiversity resources are our sources of our life, our sources of our food, our shelter, our medicines. So, amo gud ang dapat masantop. Kung diri nira masantop ini, diri hira maghihimo hinpaagi nga mabulig hira ma-share hira in the protection and conservation of these resources that we have. Okay, talking about attitude, anong dapat nga attitude, no? Nga na mga dapat paghimuon na kada individual, nga bisan mismo ang mga communities, no? Kasumpay ha biodiversity, Ma'am Marisa.
dapat ang kada individual dinhi aton bawbawang kalibutan dapat mabulig unta, ma-share, mahatag ira part in the protection and conservation han aton biodiversity resources as an individual, as a private citizen, as a citizen of the Philippines. Kinahanglan hira magbulig kay diri man ini para haaton kay kung kita lang taga DENR. I don't think makakaya natin ini. So we need partners para anyway, this is not just for ourselves but for our children and for the future generations to come. So Yeah, dapat that's right. pudhira partner. Of course, when we have activities, when we have things like this, we just don't write them or just announce them wherever they may be. Of course, may kita mga activities, no? Okay. In connection with the activities, Ma'am Marisa, parahan aton na selebrasyon niya ng tuigan na IGBD, no? Ano ang mga activities nga paghihimuon na Department of Environment and Natural Resources? Ma'am Marisa? Actually, this week, nagtikang na kami, naghang na kami streamer, nagprint kami mga flyers, ini nga flyers on biodiversity conservation. We have already conducted biodiversity monitoring system activities in some of the protected areas and other areas. We have conducted lectures dito kanina anak ko sa staff dito Panunubulon Island because culmination also han month of the ocean marina na namon an activity para maka-save in time. So aside from this, may da pa kami ginkakandak nga biodiversity assessment monitoring. Ibalay ng BMS kundi ni BAMS liwat niya. Dito sa NP kanya sa ano sa nga team kanina nakadto. And aside from these activities, and this one also, the radio, TV guesting. Yeah, that's right. And well, we know very well that we have a lot of things that you have told us. So I guess it's time for us to wind up hining aton Taramdan hang Kalibungan. Well, some parting message from Ma'am Marisa. Go ahead. Okay. Nagpapasalamat ako kan Sir Chito, kan Johan, kan Ogie for this interview. Kay nga nakapaangbit kami han amon time, han amon information nga maaram nga tikang dinhi amon knowledge nga tikang amon ma-share namon ngadto mga katawhan through this interview nga sana may danira mapurot naman la tikang hininga interview, and hopefully they will share it also to others and do their part in helping us conserve and protect our biodiversity resources. Damo nga salamat. All right, so thank you very much, Ma'am Marisa. An aton na si Chief Conservation and Development Division and the Department of Environment and Natural Resources in the person of Madam Marisa Nuevo Solite. Nga kundiin, ginrestoryahan naton ang nakaparte, ang International Day of Biological Diversity. We're part of the solution. Dinin aton Taramdan han Kalibungan on Facebook. Naging panangat tayo pinagi mo pa yung kabuton and the Department of Environment and Natural Resources in Region 8 through our Regional Executive Director, Tirso Porian Jr. So kang pangyahapon, Assistant Regional Director for Management Services, Dr. Art Salazar, and Assistant Regional Director for Technical Services, Forester Jose Elmer Bascos, nga napanlibasog gihapon. Han Regional Strategic Communication and Initiatives Group, minamanguluhan ni Ms. Maita Reyna Gomez Sukdang. Iyabang ako po na pasina, Ma'am Rowena, Ma'am Bona, Ma'am Perlis, Ma'am Hedy, Ma'am Hazel, Sir Johan, Sir Ogie, and Sir Saide. My name is Chito Morante. Would like to say thank you very much for having been with us at Taramdan and Kalibungan. Ayus! Ipalahibatian ang Taramdan ang Kalibungan. Usa nga programa nga nagahatag hayuing kasayuran may tungod ang mga serbisyo o aktibidades sa DENR, ang Department of Environment and Natural Resources Harion 8. Taramdan ang Kalibungan. Nagpapahayag ang mga ibabruanan ug mga pangasoy ang mga hintutungdan kabahin ng pagbago-an atong klima o climate change. Taramdan ang Kalibungan. Wala ka bang
kagagawan. Kalikasan ating ingatan, buhay natin dito nakasalalay. Dahil ang kalikasan ay isa, konektado tayo sa isa't isa. Huwag nating hayang ita'y masira para sa mga musmus pang darating. Para sa mga musmus pang darating. Berdeng kagubatan ngayon ay nasaan? Naging sementadong gusali at daan. Di naman masama ang pagkamit ng kaunlaran, basta di nakakasira kay inang kalikasan. Sinong sisihin sa mga nangyayaring ito? Tayong mga tao na siyang may kagagawan. Kalikasan ating ingatan, buhay natin dito nakasalalay. Dahil ang kalikasan ay isa, konektado tayo sa isa't isa. Huwag nating hayang ita'y masira para sa mga musmus pang darating. Para sa mga musmus pang darating. Dahil buhay natin ang kalikasan, ito'y ating mahalin at laging alagaan. Biyayang kailangan sa kanya nagbumula, wala na tayong makukuha pag siya ay nasira. Kaya nga't habang di pa huli ang lahat, kumilos na tayo at siya'y iligtas. Huwag nang abusuhin at lapas tanganin, dahil pag siya'y gumanti walang makakapigil. Ating ingatan si inang kalikasan. Siya'y ating buhay, siya'y ating buhay, karugtong ng ating buhay. Kalikasan ating ingatan, buhay natin dito nakasalalay. Dahil ang kalikasan ay isa, konektado tayo sa isa't isa. Huwag nating hayaan